So ito siya, may tatlo siyang switch. Isang wireless charging, isang fan, isang wireless charging, tsaka fan yung gitna. Yan. So testing natin siya kung lumalamig ba talaga siya. Tsaka guys, ano siya, USB type C. Yan guys, naka-charger lang siya. So hindi siya umiilaw pag charger lang. Kapag tinurn mo sa cooler, yung fan niya umiilaw. Yan. May ano siya, LED na. Medyo malamig siya. Tsaka ano siya, mag-safe siya. Ito yung case, oh. Then guys, subukan na natin yung ano, fan plus wireless charging. Ayan, nagcha-charge siya. Masarap siya pang gaming, malamig. Balik rin natin. So guys, eto naka ultra high. Balikan na lang natin after game. Medyo matagal-tagal pa to. Tignan natin kung mainit yung likod. So guys, naka-ultra siya. Hindi ko kasi nilalagay sa ultra, umiinit yung likod niya. So check natin ngayon kung mainit. In fairness, malamig siya. Wala akong pang-check ng temperature. Pag ginawa mo siya, malamig-lamig siya.
Tsaka guys, ano pala to, 15 watts yung max output ng power. And okay naman siya. Oh, malamig siya. Malamig yung likod ko ng phone. Kaya ito, malamig rin. Di pala magagasgasan yung phone mo pag dinikit mo tong magnet na to. May ano siya parang soft na cloth. Ayan. Tsaka hindi rin siya mabilis patanggal. Ginawa talaga siya para sa iPhone. Ayan. Okay siya guys. Sulit bilhin to para sa mga gamers talaga. Hindi siya magagasgasan. Nanggasgas oh. Kaya ano siya, medyo malambot yung ditong part na to. Lamig niya in fairness, ang lamig siya. Malamig-lamig. Sayang wala kasi man check ng temperature. Sige guys, thank you.